Ito na yung kilawin ni Big Brother, tsaka yung dinakdakan. Para may iuwi niya. Ilalagyan natin sa freezer para kay Big Brother yan. Okay, kilawin kambing, balat, tsaka dinakdakan. Ng pork shoulder na lechon. Kaya para yabol natin. Isasama ko na bukas sa lechon sa kay Big Brother. Yan, gawa tayo ng pork sa pag. Okay, this is vlog number 2, part 2. So, kapababa lang namin sa area. Ano tayo sa Caesar's Palace, ha? Oh, sige. Ayan. Tataya ka muna. Tataya daw. Nahantay namin yung sundo namin kasi niram nila yung car. Pag-fly, may concert na pinanood yung John Legend. Sama ka na sa Max? Oh, nandito na kami. Buksan ko. Pupunta kami kay Big Brother. Sabi yung taxi nyo daw from $25. Parang laging gabi. Nag-play ako dun sa one cent. Nanalo ako ng $30. Tapos Dito na kami. Vanderpump. Ito yung dalawang alcohol sa mga na. Paano yan? Ipipakita ka lang? Oo, ayun, dito. Ano yung shot? Hindi ba? Tagi ito? Sa bigasan. Sa bigasan. Tinext nyo? Dala-dala ko na yung tinaktakan. Nandito kami. Inaantayin natin si Big Brother at ang kanyang mga kasama. Dito kami sa lobby bar. Ano sa'yo? Kay Elmer to. Yeah. Bigay ni Big Brother na. Sasakay tayo ng tram. Alas 12 na. Experience natin yung sasakay ng tram. Dami ng senglot.
Tara sa tram. Taas na ulit. Lawang escalator. Mag-alas 12 na. Mag-alas... Sa Monday, tayo naman sa ano, Cesar? maganda yung mas nandun sa araw ng water. Monday tayo lilipat doon? Yeah. Ito na yung tram station. Ayan, ayan. Aliyah. Dito tayo sasakay. Shops at Crystals, with access to Aria Resort and Casino. Please stand clear of the doors. The T-Mobile Arena, Next stop. with access to Aria Resort and Casino. Ito. Thank you, Kamo. Sa sponsor ng iyong vlog. Hira na bro. Pinta ako kahit paano. Lubulang lang ako. Lakan. Hindi naman, totoo talaga. Pakita nga nito ko sa Diyan sa... ayaw maniwala. O, Dito tingnan mo ako. maniwala. Oo. Tama, ang dami nga naghahanap sa vlog ko. Lalo na ako. Tulog muna. Gagwapo, basta. Buwabo sa saging ko. Maglato. Alam mo, tuwing dadaan ka rito, ikaw pa ba Good morning. Good morning. It's August 21. Sunday. Tayo bababa na. At antayin natin yung sundo natin. At tapos kakain sa Ewan. Malapit sa airport. Aloha daw. Sa Aloha. So ngayon, ihatid natin sa airport yung nag-sponsor sa atin. Mamaya pagkakain. Okay. Push. Okay. Dito tayo sa Aloha Kitchen. Puntahan na rin namin dati dito. Ha? Ano to? Kami bukas din sa'yo. Bukas ba? Yan sa akin. Okay. Heavy duty ah. Dami. Isang taga-rin siya sa haircut na Korean na ginawa yung haircut niya. Kaya sa cruise, the whole time he was wearing a hat. Hold on, selfie.